That's adto sa tag swimming pool karon, mga ligo sa tag pool kay perting inita. Domingo danron. Darang balo no, simple lang kayo. Vitamins. Kay magsugba-sugba po dito. Tara. Oh, achi papi na tats. Natat sa pool. Tanawa. Oh, di ba? Ligo-ligo sa mga pamilya mga tats. Kaya Domingo ron, tapok-tapok ba? Nay simpleng handa. Oh, simpleng handa. Simpleng adala lang. Katog na mga tats. Halika. Kaya masih mahulog. Ito gusto niya ko. Oh, di ba mga tats? Simple na kayo? Tama lang. Manggong, si kamastis. Matats, gwapo maligo din eh kayo? Nag-itlog ba? Nag-pato? Tro? Oh, di ba? Nag-pato no? Wala kaya kabalong tag-iya. Achup! Ato ng birahan. Tingnan na ako kasing tiba tats. Ya, muna to. Next time na po. Thanks.